finally, mag-Jollibee na sa Madrid! And sa first 100 person na mauna dun sa pumasok and mag-order, mayroong loot bag! So, si Mama, pumunta ng alas 6 dun sa Sol, sa Jollibee, para makakuha na to. Ayan. Let's see what's inside. What's this? A picture? Wait, no. Menu. Their menu. Oh, my glasses. Galing. A water bottle. Buksan natin. May logo siyang Jollibee. Keychain. Ang galing. This is mine. Akin na lang. A toy! Look! Ang cute. Ginagawa mo. Magano yung parang bubuyog. Kasi yun, ito yung bag. Yung pa ito. Yun. Oh. Tapos may hand sanitizer. Din lang meron. So, that's it! Thank you for watching. Like and subscribe. Comment. Bye-bye.